Piña, Chinita, ang Dagol. Sino? Ako? Siyempre, ikaw! Ikaw yung babaero eh. Pante mo si... Ay, wala pa ba? Wala pa ba? Wala pa. Akala, Si sorry. Banggas muna. Kasi ako daw, alangang siya. Tama na nga si Banggas muna. Maayong adlaw. Ito. Napaka-nonchalant ni Manggas eh. Nag-aaway na ang mga bansa. Yan pa din. Ako. Umani ng batikos mula sa netizens. At ibang kilalang personalidad. Si Quezon City 4th District Representative Bong Suntay. Matapos ang kanyang ibinahaging halimbawa mismo sa pagdinig ng House Committee on Justice. Ito'y kaugnay sa pangatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. At sa nasabing pagdinig, ipinipilit ni Suntay na wala umanong sedition o political destabilization sa naging pahayag ni VP Sara tungkol sa pagiging designated survivor nito. Pagtatanggol pa ng kongresista, bahagi lamang ito ng imahinasyon ni VP Duterte at hindi dapat kasuhan. At dito na nga niya inihalimbawa si Ann Curtis na nakita niya raw sa isang hotel. At dito niya nagagandahan siya dahil sa kagandahan ng aktres na ramdaman niya na Ang nag-init init. sa damdamin niya at nag-imagine kung ano ang pwedeng mangyari. Kaya, depensa niya na hindi pwedeng kasuhan dahil lamang sa imagination lamang umano ito. Subalit, nabati ko siya dahil dito. Maging si Nadine Lustre, sinabing nakakainit ng ulo at ng dugo ang mga taong walang habas na ipinangalandakan ang kabastusan sa mga kababaihan. Women's Month pa naman ngayon. Kaya, sa tingin mo, kabisyo, nabastos din ba kayo? Sino? Ako? Yan naman yung tanong mo, sino ako? Siya nga, si honorable nga, honorable pa naman. Pero walang Ang tinatawag, please welcome, honorable, wow! Dapat i-honor. Kasi hindi naman na-honor, di ba? Hindi na-honor. Horror. Kasi sa ginawa niya, naging horror to. Tama naman. Ay, yung ating boss na si Boss Mon. Ang Kasing pogi ni gwapo ko boss, yan. ang pogi ni boss. Kasing gwapo Ayan, ko yan no? si Boss Mon. Oh, sino? Daming babae. Ah! Wag mo ganyan eh! Galaw ka! Buksan mo, papasukin ako. Pero ako naman, kung yun na nga, mag-cite ka ng sample, medyo mali eh. Mali yung sample ni Congressman Suntay. Ay, yung analogy niya Oo. daw. Tapos nakakatawa kasi pinapangatawanan niya kahapon na, ba't ako magsasorry? Walang mali sa sinabi ko. Dapat nga compliment yun para kay Ann Curtis eh. Mas lalong nainit Pero yun. kagabi, nagbago na. Magsasorry na daw. Kasi ano siya eh, siya ang tagapagpatupad ng batas. Like what the? Whoosh! Tapos ganun yung nangyari. So, kumbaga gusto niya lang i-simplify at i-explain ng maayos, pero iba nga yung sample na ginawa niya. So, doon, kahit ako naman disagree. So, Happy Women's Month ngayon, mga kabisyo. So, Happy Women's Month! Ibig sabihin, damihan yung babae niya! Bakit walang support? Ulit. Happy Women's Month, kaya dapat kaming mga babae, damihan namin ng lalaki! si Daddy yung ayaw. Huwag ka na magdiyak, Daddy. Kasi sa mga malaya tayong kumuha ng maraming lalaki. Babae. Pero yung comment na yun talaga, kahit ako nga lalaki, medyo off nga naman talaga. Hindi naman siya magandang gawing sample na nag-i-imagine ka dyan, isang babae po yan. So, it's sort of bastos, medyo bastos nga naman. And talking about medyo bastos, parang si Mang Kanor lang. Maginoo, pero medyo bastos. Yan medyo. Sagad. Sagad. Ano? Ganon. Women's Month nga, kasi talk about Women's Month,
invite natin sila later. Ngayon na. Dahil lang nilalamig Saan? ako. Siyempre, sa ating hatid saya. Oo, Women's sa Month Hatid yan. Saya concert series as bilang pong celebration ng Women's Month. Syempre. Sa Manila, oo, sa sa Manila. Dapitan. At sa Manila, ganito po namin isa-celebrate ang Women's Month. Hatid Saya concert series ng Love Radio. Syempre, kasama ang City of Manila. City of Manila. Kaya punta po kayo sa March 7, 6 p.m. sa Dapitan Sports Complex. Sa Libre Sabado lang na yan. Pag naningil si Mang Kanor yun kasi scammer po yan si Mang Kanor. Grabe ka naman. 50% off lang naman at 50% off, di ba? Libre nga, dapat walang Libre. bayad. 50% off, napaka mo talaga. Okay, takits po, ha. Andun si Diwata, Six Cycle 9, Grace Note, Ayan. Hi, Grace. Love Radio DJs. Andyan kompleto po kami. Libreng-libre yan concert para sa inyo. Kita-kits Tapos tayo may mga na. papremyo kami dyan at saka paraffle namin si Tanya Chinita. Ay! Kaya pala yung mga grab driver pupunta eh. Sila Bong Villamor, Oo, Roy Mapilis. paparaffle ako. Sali ulit sa raffle One yung night mga yan. stand. Parang ang dami pumunta ngayon. Nagpila na daw sila. Ang aga po, Mila. Sabi na, ba't ang dami napila dito sa Dapitan Sports Complex? Isa Sabado pa po, ha? Huwag muna kayong pumila Siyempre, ngayon. salamat sa City of Manila para Yun. sa kanilang pag-aasikaso sa ating Hatid Saya concert series. Sumila, buena mano. Buwan-buwan meron tayong ganyan. Ha? Oh, kita-kits tayo. Hanggang alas 9 po si Uncle Dagon. Kita Max Tanya With Zinita. Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Kailan pa ba yung memories yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!